Ilang magsasaka sa Ilocos Sur nanawagan sa National Irrigation Administration na palawigin ang kanilang pagpapatubig. Yan ang tinutukan live ni Tere Sundayon. Tere. CJ, maliban sa pataba na nais masolusyonan ng mga magsasaka dito sa Ilocos Sur, ay tubig din ang kanilang hinihiling. Problema ng ilang magsasaka sa Ilocos Sur ang kakulangan sa patubig sa kanilang mga sakahan. Natutuyot na ang ilang bukirin. Bigo pang makapagtanim sa second cropping ang ilang magsasaka dahil sa kakulangan sa patubig. Nariga kami ti dano, ma'am. Salang matalon na kita, ma'am, no main crop lang, ma'am. Dito'y bulan ti July kasi, ma'am. Isa sa mga dahilan ay ang scheduled na pagpapakawala ng tubig sa mga irigasyon. Hindi din daw makagamit ng water pump ang mga magsasaka dahil sa mahal na presyo ng langis. So nga, no dapay ko maremedyo ti taga na iya, mga ramid na ko magtasurong ti paggiksitan ti sumbangir nga kwa. Talon ti irigasyon. Hiling ng mga apektadong magsasaka ang extension sa pagpapakawala ng patubig sa mga irigasyon. Giit ng National Irrigation Administration, mayroon silang itinakda at sinusunod na cropping calendar na dapat sundin ng mga magsasaka. Next time, sumunod na kayo sa plano ng patubig. Tapos sa ngayon, hindi naman kayo sumunod, kaya tiisin nyo na muna na mag-water pump na lang kayo, yung mga sariling supply na lang yung gamitin niyo. CJ, pagpapaliwanag pa ng NIA na hanggang May 7 lamang ang kanilang pagpapakawala ng tubig sa mga irigasyon dahil sa mga kasunod nitong buwan ay tag-ulan na. At masasayang lamang umano ang kanilang pakakawalan na tubig. CJ? Tere, ilang porsyento ba ng mga magsasaka ang benepisyaryo ng NIA dyan sa Ilocos Sur? CJ, wala silang record kung ilan ang benepisyaryong magsasaka, pero nasa 1,560 hectares ang coverage na bukirin dito sa Ilocos Sur. CJ? Okay, maraming salamat, Tere Sundayon.